Magandang-magandang gabi mga kaibigan, mga at mga kapatid. Sana naman pong pagsak ang ating pag-uusapan. Nabalit narinig po natin mga kababayan atin po ito nabasa sa social media kung saan na uh, hiniling po ni General de Sinas the PNP chief sa Department of Labor nada kung maari daw ay gawing requirement ang police clearance sa anumang transaction sa Doli. At uh, ang magandang balita po dito ay uh, dininay po o hindi po pumayag si Secretary Belio na sa request ni General, General de Bolsinas, mga kababayan, mga kaibigan, at mga kapatid, ito po ay napakagandang uh, napakagandang gesture po ng Duli na kung saan hindi po nila pinagbigyan ang uh, nasabing request ni Debold Sinas. Kahanga-hanga po at kapuri-puri itong ginawa ni Secretary Bello. Sapagkat, try to imagine it. Kung halimbawa po, pumayag si Secretary Belio na gawing requirement ang police clearance upang magkaroon o payagang magkaroon ka ng transaksyon sa DOLI. Ito po ay mangangahulugan ng limitasyon sa karapatan ng mga manggagawa sa ilalim po ng labor code. Bakit po? Sapagkat halimbawa po, ang isang manggagawa ay mag-file ng illegal dismissal case laban po sa kanyang employer o halimbawa po ang mga manggagawa sa isang pagawaan ay mag-file po ng registration ng isang union. O kaya mag-file po ng notice of strike. At kung ang police clearance po ay requirement, napakadali po sa employer na kasuhan ang kanyang manggagawa ng criminal case, halimbawa thief, o kung ano man criminal case, para magkaroon po siya ng police records. So, kung mayroon siyang pending criminal case, hindi siya makakakuha ng uh, police clearance because of the pending criminal case. And therefore, he could not file his illegal case, his, his illegal dismissal case against his employer. Or perhaps the workers could not file for an application for union registration, or they could not file a notice of strike because of the lack of police clearance and the police clearance could be validly held from the applicant if there are pending criminal case with the police so in effect the uh, workers could not exercise could not validly exercise his rights under the labor code. Iyan po ang epekto mag o magiging epekto kung ginagawang re requirement and ang police clearance sa anumang transaction sa DOLIF. Iba po ito sa kaso ng uh, requirement, kung saan ginagawang requirement ang police clearance kapag nag apply ka ng trabaho. Iba po ito. Bakit po? Ba? Sapagkat kapag nag apply ng trabaho ang isang tao where he is required to submit a police clearance or NBI clearance. Ito po ay for the purpose of security of the private employer. Sapagkat hindi po niya kilala itong taong aplikante. So, para matiyak na hindi itong tao na aplikante ito could not be a dangerous one. Mag kailangan mag-submit siya ng police clearance or NBI clearance to prove that he is not a dangerous guy. Because take note that the, per the applicant is not known to the employer, to the prospective employer. So, the only guarantee on the part of uh, the employer that the applicant is not a criminal, it's not a danger to his security, should he employ the applicant, the only the, the uh, only document to show is the police clearance or the nbi clearance and that is an absolute right of the private employer to require but with respect to a daily transaction where uh, the police clearance should be required in effect is a limitation in the exercise by an employees of the rights under the labor code which could be easily manipulated by the employer in terms of filing a criminal case with the police against the uh, employees take note that a criminal case once filed with the police and the police has has to file it with the uh, prosecutor's office. Pwede po na patagalin din ang piskalya bago i-resolve ang kaso. At kung matapos ma-resolve ng piskalya, i-pailan po ng information sa korte, lalo pong tatagal yan. At habang hindi natatapos ang criminal case, ang police will not issue a police clearance. At habang nakapinding ang police clearance, pinding din po ang magiging transaction ng taong ito with the labor department. In terms of uh, illegal dismissal case, notice of strike, union registration, etc. Yan po ang magiging negative effect on the part of the employees. Sa employers po, wala pong epekto yun. Wala pong epekto sa employer. Bakit po? Sapagkat kung sino man ang DD uh, Company as an abstract personality. No criminal case can be filed against it. Whereas, mayroon where mang criminal case ang committed by the company, it will be filed against its officers, not with the uh, corporate personality so in, in other words kahit po saan nating angulo tingnan sa requirement na ganito wala pong epekto sa bahagi ng employer samantalang napakalaking epekto sa bahagi ng manggagawa at napakadali po gawin ng employer yan ang mag-file ng kaso laban sa kanilang mga manggagawa. Kaya mabuti na lamang po. Mabuti po, inuulit natin. That the request of the bold sinas to this effect was denied by Secretary Belio. At mabuti na rin po na itong si Dibold Sinas is an outgoing PNP chief. Sapagkat ang pagkaalam po natin hanggang Sabado na lang ang, uh, ang uh, panunungkulan nito. Katunayan po, parang appointed na yung magiging kapalit niya and the person of General Guillermo Eleazar. Ngunit, uh, hindi po natin maintindihan sa bahagi ni DeVold Sinas kung bakit niya po ito ay uh, ginawa. sapagkat ito po ay tila itong naintindihan po ni de Bolsinas yung kanyang ginawa ito ay pagpapakita lamang na ang utak po nito ay pabor sa mga employer at laban po sa mga manggagawa. At kung hindi naman po naintindihan ni Devold Sinas ang epekto ng kanyang ginawa, nangangahulugan din po na hin hindi niya nag, uh, hindi siya nag-iisip sakong ano ang mabuti o masama sa kanyang ginagawa. And that is very dangerous to the workers. Mabuti na lamang po at outgoing na ito. So, mga kababayan, mga kapatid, mga kaibigan, sa bagong uupo na PNP Chief Guillermo Elizar inaasahan po natin na hindi po niya gagawin ang ginawa ni Debol Sinas na kanya pong i-insist ito at sa tingin po naman natin eh mukha namang reasonable, mukha namang matalino, at mukha naman pong undoubtful ang katangian nitong si General Eliasar. Undoubtful in terms of being a corrupt, being a pro-employer. Sapagkat sa totoo lamang po, kaya po nalilimitahan ang mga karapatan ng mga manggagawa, lalo na po sa panahon ng strikes. Dahil ang mga polis po, under the guise of uh, maintaining peace and order, within the picket line upon the request of the employer i uh, nakikialam po sa picket line upon a slight provocation by uh, some people para guluhin po ang picket o ang strike. At ang dahilan po nito sapagkat yung ground commander ay nababayaran po ng employer. Kaya sa kanilang kaya naroon po sila kalimitan, hindi para iminti na ang peace and order. Bagkus o takutin sa pamamagitan ng kanilang presensya ang mga manggagawa. Pahinain ang moral, ang moral po ng mga manggagawa sapagkat ang mga pulis, lalo na noong unang panahon, ay nagsisilbi pong berdugo mga guns ng employers at kadalasan po ang ginagawa ng employer naroon ng mga polis na binayaran upang maging guns ng employer umuupa din po ang employer ng ilang tao para guluhin ang piket at pag nagkagulo, papasok na ang mga pulis, Hindi upang imintina ang peace and order. Sa bisinidad, magkos iharas ang mga manggagawa so that in most cases, physical injuries are committed by the police elements against the workers. Yun po ang kadalasang nangyayari. Kaya nga po ang ang rules din sa batas. Ang pulis ay hindi lumalapit sa picket line. They are at least 50 meters away from the picket line. Ang problema nga po, Kapag nagkakaroon ng sindikato sa buwata ng polis at ng employer at ng ilang bayarang mga tao na nagkokonwaring part of the workers manggugulo by slight provocation at saka papasok ang polis from the 50 meters away kung saan sila naka-standby dahil magulo na nga dahil naprobok na ng ilang bayarang mangkagawa o guns ng employers nandoon na po nagkakagulo na so that is the danger no kaya nga ito itong batas na ito ay eh, dapat mabago pero anong pagbabago ay totoo naman po talagang kailangan ng pulis sapagkat baka nga magkagulo and most likely magkakagulo din naman kung walang pulis so buka pong mahirap baguhin because under all circumstances sa ganong sitwasyon dapat po talaga mayroong tagapang na mayroong tagapangalaga ng kapayapaan so in that case magdidipindi na lamang po talaga sa katapatan ng ground commander kung saan ang tanging dahilan kung bakit naroon sila ay peace uh, maintenance, peace and order maintenance. Yun po talaga. The, the uh, purpose of the law is good anyway. In the sense that the police is there to situate na panatili ang katahimikan habang nagrarally o nag, habang ma-strike sa isang uh, working vicinity. Sapagkat so, kung tatanggalin po naman natin ang polis, mas lalo din pong delikado. Ang polis naman, kung mabait ang ground commander ng polis na naatasan, Kapag may manggulo, huhulihin lang po nila ka ang nanggugulo. Hindi sila mananakit ng mga manggagawa. At yan po talaga ang dapat. Pero kung bayaran ang ground commander kasabuat ng employer upang buwagin ang picket line, ito po ay uh, delikado at ang masama pa dito mahirap pong patunayan kapag ininimanda mo ang mga polis mahirap pong patunayan yan sapagkat una alam din ng mga polis when they are dealing with this they know how to avoid being uh, incriminated also. So on the part of the workers, yung allegation na naroon ng pulis at ginulo sila sa picket line upon orders of the employer could hardly be proven. So ito po ang problema. Kaya ang tanging ang tanging uh, proteksyon ng mga manggagawa sa ganitong pagkakataon ay yung una, the PNP policy. from the PNP Chief of Police na kailangang ipatupad ng ground commander ang ng PNP na sila ay strictly for uh, peace and order maintenance kung bakit sila naroon sa mga strike areas regardless of uh, who, whoever requested for their presence either employer or Dayon yun. At malaking bagay po yung uh, makikita natin mula sa PNP chief yung ganong patakaran na mahigpit na ipinatutupad at the ground by their respective ground commanders. Malaking bagay po yan. Kung ikukumpara po natin sa isang PNP chief na may utak na katulad ni Devoltsinas sapagkat sa ganong request po ni Devoltsinas sa Dole ay makikita po natin yung yung inclination niya na pagiging anti-workers anti-workers po. Sapagkat, try to imagine it. Yung sinasabi po natin, dito pa lang sa, dito sa mga transaction with the dole. Napakalaking hadlang po. O napakalaking limitasyon sa bahagi ng mga manggagawa in the exercise of the rights under the labor code maliit na bagay po kung titingnan natin pero napakalawak ang implikasyon it could have been a 90% 99.9% negation o pagbabaliwala sa karapatan ng mga manggagawa na sa mga karapatan ng mga gawa na itinatadhana ng batas paggawa mabuti na lamang po mabuti na lamang po inuulit natin na ito pong ganitong request ng PNP was turned down by uh, Secretary Bellew. Kaya po, pinupuri po natin dito si Secretary Bellew for having denied that request. At uh, sa totoo lamang po, hindi natin ito inasahan nakita na lang po natin sa Facebook yung denial letter ni Secretary Bello at to the Bolsinas na hindi pwede yung kanyang kahilingan bagamat pinagdiinan doon ni Secretary Bello na hindi naman nga sa in denying the request, it does not mean that the Dole is not supporting the PNP. Totoo naman po. Even we, the workers, the citizenry, of course, all the time we support the PNP. Pero nakakagulat po yung nabasa po natin na denial letter ng Dole doon po sa request ng General de Bolsinas na requirement ang police clearance sa lahat ng transaction sa Dole. Inuulit po natin, we should not allow this. We must not So panawagan po natin sa mga ating kaibigan, kababayan, makakapatid po, lalo na po sa duli. Kung mayroon pong ganitong kalituhan na kahilingan ng PNP na e-require ang police clearance for whatever transaction with a dole. Huwag po natin papayagan at ipaglalaban po ng mga manggagawa ang ganito pong ah uh, Because definitely we in the labor sector could not allow it anyway we also expect from the new PNP chief and the person of General El Guillermo Eliasar na hindi po ito gagawin in the same way that we are confident as well that Secretary Bellio has he denied the Bulsinas he would also be denying similar request in the future from whomever would be the PNP chief. Muli, maraming salamat at magandang gabi. Nahiling po natin sa ating mga tagapakinig na subscribe po ang ating YouTube channel, ang ating paninindigan sa napapanahong isyo ng lipunan. Muli, maraming salamat at magandang gabi.